Magandang araw sa inyong lahat. Napag-isipan kong gumawa ng isang surprise gift para sa kaarawan ng aking minamahal na asawa. So, yung kinakailangan nating mga gamit ay naririto. Mayroon tayong sketchpad, pencils, charcoal pencils, mga erasers, sharpeners, at ating blending smudge tortilla stamp. So, bago natin gagawin, kinakailangan ayusin muna yung mga kagamitan. Mag-sharpen muna tayo ng pencils. At ang ating sketchpad. Dito tayo mag-sketch. So, bago tayo mag-sketch, kinakailangan muna pumili tayo ng isang picture o larawan na gusto kong sketch. At dahil ito ay isang surprise gift, mamayang gabi natin ito gagawin.
gagawa tayo ng birthday card. So, wala tayong nabiling birthday card, gagawa na lang tayo. Meron akong colored paper, tapos ikakat natin. Ang gagamitin dito ay itataip natin ito sa ribbon gamit ang yarn. So, bubutasan natin.